I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the true blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth, and I'm just a lonely fucking you. Now when Tapos, dito ko kain. Hindi, sabihin mo muna, sabihin, hello guys. Ano sabihin ko? Hello guys, welcome to Nins Vlog. Then ngayon, mag-aan na tayo mukbang. Okay. Hello guys! Welcome to Nids Vlog sa aking YouTube channel. So, matagal-tagal na tayo hindi nakapag-upload ng mukbang food, no? So, ngayon, magmumukbang tayo. Ito po ay Singapore rice noodles, fried rice, at beef broccoli. Order namin galing sa Misa. Ayan po guys, magmumukbang challenge po tayo. Kasama po natin si Laiza. So, ito si Laiza. Tabi tayo. Nakalay. Ma, dyan ka ma. Dito na. Na. Start now. Plato. Ito na. Plato. Plato. Ay, plato. So, ayan. Magpa-plato tayo. So, ayan po. Ang sarap. Bilis kumain ni Skater ha. Parang ano lang. Lamog-lamog lang. Ito yung glasses ko para. Sige lang. Rate mo ma'am, kung ano. 1 to 10, kung gaano kasarap. Ma'am. The broccoli beef is gano'n siya kasarap ha, sabihin ko ha. Yan. Tender. 1 out of 10, ilan? 10. nice. So guys, ito ha. Fried rice. Tikman ko muna ha. Fried rice. Out of 10. Ano yung shrimp? Yung shrimp. Wala yung shrimp. Parang shrimp. Fried rice shrimp with fried rice shrimp. Shrimp niya. Sarap nila ito. Ang sarap nila, grabe. So, ayan guys, ang sarap, grabe. Out of 1 to 10 is 8, 9. 9, sarap. Tikman ko to guys sa Singapore. Tikman ko to sa Singapore. Okay. Ito guys, Singapore Rice noodles? Oh, Singapore rice noodles guys. So, titikman natin. Maanghang-anghang siya, masarap. Guys, sa may miss lang po to sa package na namin in-order, ha? Sa may miss. Ito po yung shrimp nila. Titikman ko, ha? This would be that way. Good. Sarap. Shrimp. Ito ay perfect 10, number 10. Grabe. Mauubos ko ata ito kain. Ito, Siguro kung i-rate ko itong, broccoli beef, siguro 8. 8 lang.
Kasi parang masyado atang malambot yung karne. Ang ganda talaga. Ganun talaga siya. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. 3 days later. Hello, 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 it's me. 2,000 years later. So, ito na siya, guys. Na? Ayan. Ayan, oh. Niyak sa kuma. Niyak. Ayaw. Go. Ako. Ito 8. 9. Ito 10. Masarap yung fried rice nila, di ba? Number 10. 10. Ito 8. Pero okay siya. Kaso lang yung broccoli. Ito na ito. Kapag in-dip mo. Okay. No? Yung meat. Tender. Ano ka na ito? Ano ka na? Mukbang challenge. Hindi ko kaya ubusin, guys. Madami. Ayan, guys. Thank you so much for watching my mukbang challenge. Ang sarap, grabe. Ito, 10. 10, 8. Siya kasi, yung broccoli, masarap siya kaso masyadong, masyadong luto na luto. Ito naman, grabe, ang sarap. Ito naman siya. Ito talaga yung masarap talaga. So, ayun guys, maraming salamat. Thank you for watching my video and see you in my next video. Bye-bye. GC on the track, boy.